Shall we have breakfast together? Miss Univers 2021 Iana Ampao, 22 years old, from Overflow. Hi, my name is Ayana Ampao. I'm 22 years old. At nakatira ako sa Overflow. Pag-iiwan ng kasabihan na walang matigas na tinapay sa mainit na tanduay. Miss Universe 2021 Lorisa Silendrena from Corbett. Hi, my name is Loresa Silindrina. Ako po ay taga Corbett at naniniwala ako sa kasabihan. Bakla man ako sa inyong paningin. Maganda naman ako sa iyong paningin. And I thank you. Clap. Go. Clap. Go. And Miss Universe 2021 Chupi Katipay, 19 years old. My name is Chamari Katipak. I'm DC 19. At naniniwala ko sa kasabihan, may pira ang bakla, maraming himala! And I thank you! Miss Universe 2021 22 years old, from 33. Hello, my name is 11 and my age is 22 and I live in 33 and my mother is 44 and naniwala ako sa kasabihan 1, 2, 3, 4, 5. Miss Universe 2021 Dongkoya Hilas, 22 years old. Hi, my name is Dongkoya Hilas. I'm 22 years old. May kasabihan na ang lalaki kapag nagigipit, kumagkapit sa bakla. And I thank you! Miss Universe 2021 Felexa Kadorsdors, from Tonggiming. Hi, my name is Felexa Kadorsdors. I live in Tonggiming. Naniniwala ako sa kasabihan and I thank you.
Miss Universe 2021, Wilsona Suarisa Candelaria. From Kansudlo. Hi, I'm Wilsona Suarisa Candelaria. Tirahin na! May kasabihan. Kapag malaki ang iyong manoy, malipay si dungkoy. Kung may pera kayong marami, palupig baday mi. Thank you! It's the winner is. And the winner is. And the winner is. And the winner is. And the winner is.